Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, hali sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Diyos maray na pagkaga mga kabomben, Diyos maray na pagkaga. Sa satuya po tabi dyan mga ka-agraryo, welcome. Nagdiman sa satuyang ika-16 na edisyon, kana sa tuya pong programa na kapeasin baratang agraryo. Kigararaya, anasin pong mga kaibang lingkod, si Bomali Guevara, anang programang niatod sa Indoka na Department of Agrarian Reform Bicol, asin po kan proyektong split. Kana kalis po na ika-15 edisyon, kan sa tuya man na programa na kaibantan niyato si ka-agraryo engineer ay sa Mendez, ano ay si Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Development Division, Kandar Provincial Office of Camarines Sur 2, kung nasa po pihira si mga magagayon man na trayumpo kana sa idang opisina dia probinsya seraron po tabiyana kana Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program asin pon padagos na pagbusol para sa ikakarahay kan mga paraong masirimana ana pagbusol po kana proyektong splita. Sa presente para po sa ika-16 na edisyon kana sa tuya pong programa ay kitang makakaibahan sa presente. Siya po nakapagtapos sa kolehiyo sa University of the Visayas sa kursong Bachelor of Science and Commerce, Major in Accounting, kantong 1984, kumuparte kan sa pong padagos na pagpaparambong kang edukasyon nagadalini sa Masbate Colleges para po sa Bachelor of Law kantong 1999, asin po natapos kantong 2003 sa kaparehas sa taon na kanyaman ang sa pong master's degree sa Public Administration sa University of Northeastern Philippines asin po sa Menya Colleges. Nagpon po ang sa karera sa Department of Agrarian Reform bilang Assistant Statistician kan 1989. Sa tulong dekada po nga pagsiserbe naging makulor ana sa pong karera hastaman sa magtukaw bilang Provincial Chief Administrative Officer kantong 2022 hasta po tabayan sa presente bungaman kana sa pong dedikasyon na sinapagmakulog sa serbisyo publiko pagdesignar siya man na kumuha si kan Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 kan Darmas Bate kan Abril sa presente po tabayan na taon. Mga ka-agraryo, ana sa tuyo pong mga kaibahan sarong modelo sa pagiging lider asin po pag si Service OIC Part 1 Noberto Esquilio. And siguro po sa presente ka-agraryo Bert, siguro po sa sendo mo ng pagbate para po sa tuya na mga ka-agraryo. Go ahead po. Magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig sa programa nating Kape Asin Agraryo. Alright. So medyo ninenervyos si ka-agraryo Bert, pero pagpagunta niya to yan. And bago po sa aking mga katanungan, ka-agraryo Bert, kumusta po ang iyong araw? Kumusta po ang iyong sabi nga itong umaga natin, kumusta ang inyo pong pagsalubong nito? Mabuti naman po. Kahit medyo maaga pa kaming gumising galing ng Legazpi City hanggang papuntang Naga at okay naman at maganda naman ang biyahe papunta dito sa Naga City. Alright. So, ka-agraryo Bert, dito na po tayo sa ating mga katanungan. So, una po, nung nakaraang episode po ng Masbate, natalakay po yung mga programa nga binibigay ng DOR sa kanila pong mga benepisyaryo. Isa na po dito sa nabanggit, yun pong yung pong programa na Agrarian Reform Beneficiaries Development. So, maaari po bang malaman natin na yun pong patungkol sa programang ito? Ang Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program ay isang programa galing sa
central office ng Department of Agrarian Reform. Sa local government setting or sa local provincial agrarian reform setting, ito po iniimplementa ng provincial development beneficiaries development division, na kung saan itong Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program ay hinati sa 3 major programs. Ang una nito ay ang Social Infrastructure Building, at ang pangalawa ay ang Enterprise Development and Social Support, Economic Support, ang EDES, and then yung Climate Resiliency Farm Program Productivity Support Program sa ating mga magsasaka. Ang programa pong Support Social Infrastructure Building ay yun pong pag-organize natin ng mga agrarian reform beneficiaries sa mga kanayunan, na kung saan sila ay nabigyan na ng lupa at sakahan ng Department of Agrarian Reform under the Comprehensive Agrarian Reform Program. Kasama po dito ang pagpalakas ng mga organisasyon nila para magkaroon ng legal na personalidad na makipag-transact o makapaghingi ng mga ayuda sa mga departamento na tumutulong din sa mga magsasaka para sa Department of Agrarian Reform at sa mga local government units na may mga puso ding nagbibigay ng tulong sa mga beneficiary natin. Ito yung unang level na kung saan ang Department of Agrarian Reform ay nagbibigay tayo ng mga interventions for strengthening the knowledge and ability of the farmers para mapatakbo nila yung mga organizations nila at mapalago ng kanilang mga pagsaka. Yung sumusunod dito, yung EDES or the Enterprise Development Economic Support, ay dito natin pinapasok na yung second level ng intelligence nila, na kung saan hinihikayat natin yung mga agrarian reform beneficiaries natin na mag-transform na into an agrarian reform beneficiaries cooperative, na kung saan pinapapasok na natin sila doon sa entrepreneurship program or sa financial literacy, kung paano sila mag-engage into business, na hindi lang sila ordinaryong mga magsasaka na nagtatanim ng mga pananim or gulay, at tinatransform na natin sila into entrepreneurs na yung mga excess na agricultural productions or pwede nilang i-process into agrarian reform processed products, at yung mga interventions ng mga finance organizations at financial partners maibigay din sa mga kooperatiba. So ito yung EDES. Sa CRFP, yung sa Climate Resiliency Farm Productivity Program, dito na natin pinapasok yung mga farm tools and equipments at saka yung mga farming tractors na ginagamit natin in line with the climate resiliency. So dito pumapasok yung mga mas malalaking proyekto at farm tools and equipments and machineries. Pero hinangangailangan din na maging kooperatiba na rin itong mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization natin, naging Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative na rin sila. Alright. Sa at least po sa paagi kaini, sa tuyang mas hararumaan na naiintindihan na sudapit sa programang Agrarian Reform Beneficiaries Development. Kasi kadako din po ang mga nagakapot at sinagmamaot kung ano ba ang katuyuhan sa pagbilugman kanang sambitan niya ito pong programa. And siguro po sa ating dagdag pa na katanungan, Ka-Agraryo Berg, paano po nakakatulong ang mga programang ito sa buhay ng mga Agrarian Reform Beneficiary? Una po, bilang magiging isa kang agrarian reform beneficiary, kailangan ka munang ma-identify na isang magsasaka sa lupa at mabigyan ka ng titulo sa programa ng Comprehensive Agrarian Reform Program, o kaya dito na sa iba yung split project. Ito yung support to parcelization for lands for individual titling, na kung saan binabahagi na natin yung lupa sa mga magsasaka ng individual na, hindi na yung kabuuang titulo ang binibigay sa kanila. So para maipasok na talaga sila maging miyembro ng mga cooperative, association at kooperatiba, para
makakuha ng mga kaukulang proyektong nasambit ko kanina. Sa kabuuan, mula 2022 hanggang 2025, sa programang Split Project, ang Department of Agrarian Reform Masbate ay nakapagbigay na ng 4,349 hectares to 2,888 agrarian reform beneficiaries, or a total of e-titles or individual titles na 2,812. Itong mga agrarian reform beneficiaries na ito, under the split, ay hinikayat na rin ito ng Provincial Beneficiaries Development Division, na kung saan meron tayong mga individual or mga taong assign sa mga agrarian reform beneficiaries ang cooperatives na ang tawag natin ay development facilitators. At ito yung mga nabigyan na ARBs under split ay hinikayat na silang sumali dito para isa rin sila sa mga beneficiaryo na mabigyan ng mga suporta at produkto natin sa SEEB, EDES at CRFP. So, mula noong 2022, nakapagbigay na po ng maraming lupa ang Masbate. Nagsimula sa unang distribution sa probinsya ng Masbate, then sa Albay, din sa Naga, na kung saan ang Darpo Masbate palaging lumawak. Sa ngayon, marami ng mga agrarian reform interventions na ibibigay ng Dar Masbate, katulong ang ibang mga ahensya sa ating mga agrarian reform beneficiaries. Sa katunayan nga, mula noong 2022, marami na tayong naipamigay ng mga farm tractors and post-farm facilities. Dito sa ating mga agrarian reform beneficiaries, sa Sustainable Livelihood Program, every year, 8 arbos ang ating binibigyan. At sa agrarian reform beneficiaries organizations or cooperative na yan, tigta-3 large cattle ang pinapaalagaan natin sa ating mga agrarian reform beneficiaries. But lately, meron na tayong mga bagong programa, lalo na nakapag-tie up tayo sa Bureau of Animal Industry sa Support and Sustainable Livelihood Program nila. Meron na rin tayong mga agrarian reform cooperatives na nabigyan ang mga agrarian reform beneficiaries ay nabibigyan ng tag-iisa-isang cattle na para alagaan nila. At ang latest nito, the second quarter, nakapagbigay tayo sa sitio Sampaloc, Malinta, Masbate City ng 24 heads of cattle. So, yun po. Alright, so nabanggit niyo po ka-agraryo Albert na kailangan po maging kooperatiba para makatanggap po ng proyekto mula naman sa DARA. So maliban po sa mga binibigay ng departamento, paano po ninyo nasisiguro na talagang patuloy po yung nating naantabayanan at nasusuportahan ng ating mga arbos at agrarian reform beneficiary? Sa katunayan po, concrete na example namin yung agraryo merkado, na kung saan yung mga agrarian reform beneficiaries natin na hindi makapagbinta ng direkta ng mga produkto nila, ginawa natin ng paraan na nagkaroon tayo ng market outlet sa Department of Agrarian Reform every Tuesday at Thursday, at nakapagawa tayo ng memorandum of agreement sa PNP Camp Bonasirano, doon din from 8 a.m. to 5 p.m. direkta yung mga farmer beneficiaries natin nagbibinta ng mga produkto nila sa lupa, mga agrarian, at saka yung mga processed foods nila naibibinta na rin nila. At yung agrarian merkado, na unang na-conceptualize ito sa Department of Agrarian Reform Masbate in 2023, na kung saan pinadaluhan ito ni Secretary Conrado Estrella III doon sa first inauguration ito in April 2024. Alright, so at least naipaliwanag na ni Ka-Agraryo Bert itong mapadapit sa Ka-Agraryo Merkado. Yan ko tasi sa tuyang sunod man na aputon, alagad na ako ng bitan na ni Ka-Agraryo Bert ang kabilugan na both sa bihon kang Agraryo Merkado. So sa bagay kaya nagkakaiba po ni sabi nga ni Kiyang Dugang na mga impormasyon ang sa tuyang pong mga listeners, viewers sa presente. So kung na po ang mga nagiging ng katuyuhan sa lado man o sa mga programa na padagos-dagos pong pinagubusos sa lado din iyan kang DARA. So siguro wala itong tanguna sa presente si Ka-Agraryo Bert, pasiring naman kita sa tuya pang sunod man na makakaulay dahil po opera
Iya Agrario Bert, igwa pa po kita nga mga kaibahan sa presente sa rong Agrarian Reform Beneficiary asin sa Roman sa mga natabangan kang Dara Masbate sa pagikiyan sa tuya pong i-welcome sa lagpukan sa tuyang programa sa Ka-Agrario Dominadora sa Plaran. So Ka-Agrario Doming, good morning po. Pagbati po muna sa ating mga Ka-Agrario. Go ahead po. Magandang umaga po sa ating magandang host, Ka-Agrario, Madam Leah. At sa ating mga panahon, si Ka-Agrario Bert Esquillo, ang ating parpuan. At sa lahat ng mga ka-agraryo po na nakikinig ngayon sa radyong ito, kayo po ay aking pinapasalamatan na isa kayo sa dala sa akin dito upang ipaabot naman sa inyo ang mga mabubuting programa ng DAR para sa ating mga magsasaka. Magandang umaga po. Ako si Dominador sa Plaran, ang isang ka-agraryo po at isang membro ng Agrarian Reform Beneficiaries sa Tagbon, Milagros, Masbate. Alright, so sa pagikayan, sa akin pong mga katanungan, Ka-Agrario Domeng, so sa ngayon po, para po sa ating mga listeners and viewers, sa ating pong mga ka-agraryo, maaari niyo po bang mas ipakilala pa ang inyong pong sarili? Dati po, maliit pa po ako, isa na po akong magsasaka. Kasi yun ang itinuro sa akin ng aking magulang na bilang marginal farmers. Aside na siya po ay isang driver sa highway, hindi po kayang sustusan pangangailangan naming ng aming pamilya dahil kulang nga po ang kita. Nasa 4 na piso lang po ang araw niya noon sa 120 bawat buwan. So, kailangan po namin kumita ng ibang paraan para kami mabuhay sa pamamagitan ng pagsasaka po. Kaya maliit pa po ako, magsasaka na po ako at napamahal na po sa akin ang pagsasaka. Naging ugat na po ito at dugo para sa aking paglaki hanggang sa ako ay nag-aral sa kolehiyo, nagsumika po na makapag-aral kasi hindi po kayang pag-aralin kami lahat ng aming mga magulang dahil kulang nga ang aming income. So, ako po ay nag-self-supporting, makapag-aral lang at nang ako po ay magtapos bilang sa kolehiyo po. Ako ay nagpatuloy sa paghanap ng trabaho. Naging empleyado po ako habang nagtatrabaho ng Land Tax Division, Provincial Treasurer's Office na ang aking salary po ay nanggagaling sa munisipyo ng Balod. At ako po ay nagpatuloy sa aking trabaho. Nag-apply po ako bilang tagapag-survey kasama sa survey team ng National Irrigation Administration. At nung dumating po ang Farm Systems Development Corporation sa Masbate, nag-apply po ako. At isa po ako sa pinalad na makapasok bilang Institutional Development Officer. At nung umalis po sila, hindi namin alam kung sino makukuha. So nag-apply naman po ako sa Department of Education para maging isang guro sa isang munisipyo sa Aroroy. At binigyan naman pa ako ng notice na pwede ako mag-proceed sa kinalunisan. Subalit, nung Sabado, dumating po yung notice ng FSDC na ako po ay pinapapunta na ng Maynila para mag-training. So, sali po na magturo ako bilang professional chair. Ako po ay pinili ko ang maging IDO, Institutional Development Officer ng Farm Systems Development Corporation. Kasi sa pamamagitan nito ay magkakaroon ako ng mas malawak na karunungan sa pagsasaka. Hanggang po sa ako ay nagtrabaho bilang isang sa Balod po, Administrative Officer ng Balod Municipal Health. May bakante pong lupa doon, nirintahan ko po at nagsaka po ako. At noong po ako ay nalipat naman sa Masbate, napasok po ako sa Register of Deeds bilang Land Registration Examiner. At patuloy pa rin po ako nagre-renta dahil wala nga po kaming lupang sinasaka, pero nagsasaka pa rin ako. At noong magkaroon po ng pagkakataon na nalipat uli ako sa local government unit ng Balod bilang municipal budget officer, ay patuloy po akong tumutulong sa mga magsasaka. At isa po nga po na natulungan ko doon ay ang DAR. Noong maro pa po si Sir Amadeo Cedinho
na mailipat sa mga magsasaka yung pinagawa nilang irrigation at saka yung support services para doon. So, na-istorya ni Kagari Domeng, sabi nga ni Ken, sa inyong eksperyensya, kumupo tabi sa runga para umaman, na iling tanya to simpo nadangog, na talagang day po madali, na pagiging sarong para uma, dahil urog na po kahit itong panahon, masakit din na pagbuhay, aram tanya to yan, dahil sabi tangani po, sa kuya din ng mga magurang, saro din po tabi ng mga para uma, nagdakula kay Tana, sa tuya pong nahiling, kung ano si Kamugpakan, kan mga para uma, sa po tabi yan sa presente. So sa ngayon, Kagari Domeng, kailan niyo po ba natanggap at gaano po katagal bago niyo po nakamtan ang inyong pong titulo ng lupa? Kami pong mga agraryo doon sa Tagbuan ay matagal pong nag-antay. Umabot po ng halos mahigit 12 taon para matanggap ko yung title, at ito po ay nagkaroon ng katuparan noong kami inimbita dito sa Naga City para sa distribution ng sa split project na e-title para sa amin. At yun po ang naging dahilan para po ako matuwa at magalak sa pagkakataong ito, kasi sa inaasam-asam ko po na bagay ay natanggap po namin at nagkaroon po ng katugunan. Sabi kaya na, sa tuya po tabing mga minamuot sa buhay, maabot na maabot kung talagang para sa imo. And kay po na yan nga nga paglapigutan din, magibo kita ni na paagi, tangani nga maabot, sa tuya po tabi ng mga katuyuhan, and gibuhon, sa tuyang responsibilidad para po tabi sa pagpapatalubo man kayan. So sa ngayon, para po sa ating dagdag na mga katanungan, Kagari Domeng, napagalaman po namin na kayo po pala ay naging Vice Chairman, ipong nabanggit kanina, and ng isang ARBO at ang kasalukuyang Vice Chairman ng Tagbuan Agrarian Reform Cooperative. Sa inyo pong pamamalakad, paano po natin nasisiguro ang maayos po na samahan sa inyo pong mga organisasyon at paano nyo po na isasalang-alang ang kapakanan ng inyong bawat miyembro? Una po, dapat tayo po ay maging open sa lahat ng transaksyon at saka transparent sa mga anumang bagay na pinagkakaabalan tungkol sa negosyo at mga proyekto ng agraryo. So nadang tanya to sabi kan maging open. Sa gabos po baga talaga maski urog na po sa inline sa tuyada na pagtatrabaho, kinakaikuha ng open communication para at least po sa tuyang naaraman, kumusta na ba, ano ba, sa tuyang nagiging problema sa presente, tangani pong tulos din na masimbagan kan mga kooperatiba na sa indo po tabi dyan na kinababalihan. And sa ngayon po, para sa ating mga dagdag pa na mga katanungan, Kaagraryo Domeng, alam natin na mula sa pagbuo ng inyong organisasyon hanggang sa maging kooperatiba, nariyan po ang DAR. So po pwede nyo pong ipaalam ang iba pang mga suportang serbisyo po na naipapabot sa inyo ng DAR at paano po ito naging malaking tulong, lalo na po sa inyong samahan. Opo, napakalaking tulong po ang ibinigay sa amin ng Agrarian Reform ng Masbate. Una po, tinuruan po kaming mga miyembro ng organisasyon na matuto sa ninegosyo tulad ng mga gulay sa agraryo merkado, paggawa ng peanut brittle para sa dagdag na kita, at marami pa pong ibang bagay na itinuro sa amin, pati po ay yung black farming sa FBS, na kung saan po tinuruan kami kung paano maging produktibo at paano i-merkado po yung mga kita ng mga miyembro. At maliban po doon, marami pang itinuro sa amin, pati ang pagpupulong kung paano gagawin tulad ng parliamentary procedure at pagkuha ng minutes para sa napag-usapan, para hindi po makalimutan at tuloy-tuloy ang tatalakayan kung ano yung kabubuti sa buong taon. Tapos nakatanggap din po kami ng mga physical na mga machineries tulad ng mga hand tractor, repair at iba pa. Marami po yon. At nakatanggap din po kami na nagpapasalamat kami na doon sa amin na itayo yung building para sa lakatan na tissue production. At marami pa pong iba na mga tulong binigay sa amin at ako po nagpapasalamat.
So tuya nga na mamatean, ano? So labi-labing pagpapasalamat sa lado ni Kaagrario Doming como representante, of course. Kaya na ini po mga tabang na ini sa mga paagi, tanganing mas uro pa pong mag-uswag. Ana sa tuya din ang mga kooperatiba dahil nga ni po kinakaipuhan ng push sa tuya din na gobyerno sa pagipuyan kang dar para pumabot din kan mga kooperatiba kan sa tuya pong mga paraong mga benepisyaryo an sa inda din po tabi na katuyuhan sa buhay. And sa ngayon, para po sa atin na mga dugang pang katanungan, so amin pong nabalitaan na kayo po pala sa kasalukuyan ang Provincial Agrarian Reform Coordinating Committee at Chairman. So ano po ba ang mahalagang papel na ginagampanan ninyo po kumo o bilang isang chairman? Opo, mabigat po ang magiging papel bilang PARCOM Chairman kasi sa kami mayroong mandato na kung saan po ang lahat ng proyekto, programa at proyekto at mga gawain ay pinamomonitor po sa amin kung yun ba talaga nakakarating sa mga kapwa ko magsasaka at ano bang reaksyon nila, nakakatulong ba ito o ano mga bagay na dapat gawin. Tapos kami naman po magsasaka, nagko-coordinate po kami sa kanila kung ano yung mga dapat naming baguhin sa kanila na pamamaraan o ano pa yung maidadagdag nila. Kung baga sa ano po, ang PARCOM po ay isang siya po yung link sa government bilang tagapagbigay ng mga tulong sa aming mga magsasaka bilang recipient ay amin pong natatanggap yung tamang mga o kaukulang mga programa, proyekto na sa kaunlad naming mga magsasaka. Alright. So, sabi ta nga ni dumana sa tataramo na responsibilidad. So, dyan po para sa ating panghuling katanungan sa kabila ng mga responsibilidad na ito, ano po ba yung naging inspirasyon upang ipagpatuloy ang tapat po na pagsiservisyo sa inyong mga organisasyon o asosasyon? Isang bagay lang po, ang ligasiya o yung mga bagay na tunan ko, nalaman ko sa aking buhay, ang importansya ng pagsasaka at maisalin po ito sa mga bagong henerasyon na sila man ay magpatuloy. Ang ngunyan po bagaan talagang padagos sa pinagtutulod, purbaran kan mga jóvenes, purbaran kan presente po tabing henerasyon, ano ang lumaog sa pag-uuma kasi po dakula ang sendo din na makukuha. And syempre, importanteng sektor po tabi ni na di po pa rin mawalag sa lagman kan sa tuya po tabi na nasyon. Sa pagikayaan, bago po ang sa tuyang pagtatapos kan sa tuya din na programa, hagadan tamo na ng mensahe si Kaagrario Doming para po sa inyong mga mensahe, pabutan po ng mapasasalamat. Go ahead po, Kaagrario Doming. Salamat po sa aming Presidente, Bongbong Marcos, at sa aming Sekretaryo ng Agrarian Reform, si Secretary Estrella, at sa aming mga ka-agraryo dito sa Bicol Region at sa Masbate. Salamat po, maraming salamat at sa inyo rin mga ka-agraryo. Alright, so syempre, dito pong paglingawan. Ano yan po si Kaagrario Bert para po sa inyong mensahe na gusto pong ipabot? Go ahead po. Bago po ako magpasalamat, gusto ko po linawin yung banana tissue culture. Yun yung pagpaparami ng lakatan seedlings para sa mas maraming pagtatanim. So, unang-una po yung nagawa sa Department of Agrarian Reform na pinasimulan ng DARPO Masbate. At maswerte sila na nasa Tagbon Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative nilagay yung experimental building. So, maraming salamat po sa ating mahal na presidente, si BBM, sa ating mahal Secretary Conrado Estrella III, at sa mga kasama natin sa Region 5, sa pangungunan ni Director RT Sindak, at sa mga taga-Masbate. Maraming salamat din po kay Kaagrario Lea sa Bombo Radio at Solong Agrario. Sulong Agrario, magsasakang Pilipino. Sulong Agrario, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong
tabi katangan na araman sa presente. Grabe po salamat. Sa tuwing po tabi muna kay ibang bisita, mga kagraryo, sin patagos sa magtabay. Sa mga sunod po na edisyon, sa tuyang mga programa, nakapesin baratang agraryo. Ako graraya, ang programa ini ay natog sa ito kang Department of Agrarian Reform Bicol, asin po kang proyektong SP. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kang mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape asin baretang agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.